Sigurado nagliliyab na rin matayan, nagbabaga. Narimatayan ang mangyayari dito. Sino kaya sa mga pro amateur cyclist ang unang angat dito mga ito? Napakaraming tao dito sa Lingayen, Pangasinan. Umahatang si Dominic Perez. Nakasunod dito si Sepelayo. Itaas po yan. Dominic Perez, Sepelayo. Bakit si Dino? Dito kayo tayo sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Siyempre, bago tayo magtuluyang magbanatan, kailangan mo natin yung shoutout ang ating buting mayor, Leopoldo Batawil, and sa lahat ng LGU ng Lingayen, Pangasinan. Siyempre, shoutout natin ang ating race director, the legend Jesus Garcia Jr., ang umawit na popular na kanta ng isang siklista, buhay siklista. Siyempre, shoutout din natin si Sir Jassy Garcia, ang isa sa mga race director natin dito. So meron tayong 107 kilometers road race dito sa Arangkada, Lingayen Cycling Classic, sponsored by the local government unit of Pangasinan, Lingayen, Pangasinan, headed by Mayor Leopoldo Batawil, ex-PNP chief. So napaka-supportive talaga ni Mayor pagdating sa mga cycling na ganito, cycling fanatics nung araw. Kaya pinagpapatuloy niyang muling mabuhay, muling mayagpag ang mga Pangasinan. Yun o, Diyos ko po kaindo. Yun o, ingat. Video muna bago kalas. So yan, puro all Pangasinan to ha. All Pangasinan riders. Sino yan? Okay, so dito tayo clock down ha. Ito, unang umaarat, itong si Efren Reyes. Ito na, clock down. So Efren Reyes ng Team Army, itong unang bumabalat. Meron tayo isang tumatakas na breakaway. Pero hindi, nabutan pa rin ng grupo ha. Si Efren Reyes, Marco Lumanog, Dominic Perez. So napakabilis ang balat ng ating mga riders. So kung 62 ha, talagang madiin ang kagad ang balat ng ating mga riders. So marami nang naiwan dito sa likuran. So meron pa tayong mga naiwan dito. Madami nang napag-iiwanan dito sa likuran. Kalo ito, around 5 MTV ha. So napakabilis sa mga tirahan dito ha, 60 km per hour. So meron tayo mga pro cyclist, yung nasa harap ang mga pro cyclist. Ito si Graigo Bulinas, marami pa rin tatalo niya si Graigo Bulinas. Pero talagang matindi, 48, 50 km per hour. Ito si Graigo Bulinas, nasun go for go, kala! Nauna na sa kanila, ingat! Matiinan talagang banat doon, si Daniel Bencarino ha. So dito muna tayo sa likod-likod dahil medyo may kasikipan itong ating kalsada. So buo pa naman to. Medyo isang pulutong ng mga siklista ito bumabanan dito sa harapan. So hindi tayo makapunta doon sa harapan. Tingnan natin kung meron na tayong breakaway. So meron tayong mga nabubuong breakaway sa harapan. Kaya lang ha. So tingnan natin, napakabilis ha. 60-65 km per hour. Mga Team Morales, 7-Eleven, mga pure Pangasinan riders, Bugalion, Puso Rubio, Villasis andito. At dito rin ating mga ex-pro. So meron na tayong mga nabubuong breakaway sa harapan. So meron tayong mga pro dun ha. So mga GLC andito rin. Iwalay na rito sa harap. From Anda, Pangasinan, from Team Aurum, number 1,
Number 39. Yan, ito meron tayong second group. Meron pa tayo dun sa harapan. Nandito si Dominic Perez yata yung Warren Bordeaux number 19. Number 49, number 16, and number 57. So lumalamang na to ng mga 170 meters doon sa ating main Valeron. So dito Warren Bordeaux, kinukontrol niya, malamang andun na si Dominic Perez sa breakaway. So umaagwat itong si Warren Bordeaux, gustong tumikit dito sa breakaway. Riders here at the breakaway. Andito Efren Reyes, nakikita ko number 27, number 48, number 38 ng Pangasinan, number 29 Lance Kirimit, ayun, ng Team Navy. Ito anak ni Arnel Kirimit. Dominic Perez number 3, number 17 itong si Lorena Paulo, number 29, number 8 brother itong si Leonardo Valdez. So ang kanilang speed 50 kilometers per hour. Lumalayo na sila mga 200 meters doon sa ating Valeron. So sino kaya yung number 48 na yun? Number 38. Number 38 parang si si Simbrano, si JC Simbrano. So malayo na sila doon sa ating Valeron. So sino tong Team Morales? Dalam to the town. Papasok tayo sa bayan ng Labrador, Pangasinan. So ito pa rin ang 2, 4, 6, 7 riders ang ating breakaway. Uy, si JC nga yun. Uy, Leonardo Valdez ang mahatak dito sa grupo. Nasa likod niya itong si Lorena Paulo ng San Manuel, Pangasinan. Puro taga Pangasinan to mga to. Yung ating 7-man. So lumalapit yung grupo, lumalapit mga 100 meters na lang. Okay, so ito yung ating breakaway. Uy, nabutan na ng grupo ha. Inabutan na ng grupo yung ating mga breakaway. So isang buong peloton daw, sandamakmak, sandabukan, napakarami. Okay. So inabutan yung ating latest breakaway kayo na, pero may natataraw ako mga breakaway na sa harapan, parang 4 o 5. May nagbanta na naman sa harapan ha. O marami-rami pala yung ating breakaway. So puntaan natin yung breakaway. So nakakalayo yung breakaway natin ng mga 120 meters. Meron tayong nabuo na ng bagong breakaway. 2, 4, 6, 8, 9 riders sa pangunguna ni Warren Bordeaux, Christian Delena, si Dino ba yun? Dalawang Team Morales. Diretso na. Dalawang Team Morales. Uy, Benedict Kangan dito ha. Number 57 and number 32. Ito Warren Bordeaux ng Go for Gold. So nakakalayo na sila ng mga 200 meters doon sa ating main Valeron. So tuluyan na kayang makakalayo itong siyam na to, o malaki pang pagbabago mamaya pagdating sa kalahatian ng ating karera, dahil meron tayong 100 plus o 107 kilometers na karera. So list na dito, dalawa, Marco Lumanog and Warren Bordeaux. Yung champion sa Tour of Bagabag, Warren Bordeaux yung number 19, at yung nag-champion sa La Union dito lang last November 12, yung number 12 na yun, si Christian Delena. So puro malalakas to ha, lumalayo, malayo na, mukha agrararek na tong si Marco Lumanog ha. Malayo na, 200 to 300 meters na ang kalamangan ng ating 9-man breakaway. Traffic. So sino kaya ang bibitaw sa mga to? Marco Lumanog yung nagdadala sa harapan. Okay, breakaway natin. Yo. Okay, ito yung ating peloton. Uy, wahabol Lance Kirimit ha. Napakarami itong ating peloton no. Yun no. Okay, so dito tayo sa peloton. Mukhang patuloy na lumalayo ha, yung ating mga breakaway. Uy, medyo kumakalat tong ating mga riders. Medyo kakanan tayo dito no. Right turn tayo dito. So
So Jesus Garcia na iiwan dito, si Regindin. So kakanan tayo dito. Malayo na yung ating breakaway. So napag-iiwanan dito, Ben Ho. Nakikita ko. Banjo si Juan dito ata, si Mark Mamintan dito rin ha. Si Jesse. Uy, si Dandan nandito. Si Jesse Simbrano. Ayun. So, Ben Hu, si Loreno Paolo ayun. Gusto ko kain do. Uy, Renato Sabi daw dito. So, hindi pa naman gano'n nangangalahati tayo sa ruta pero talagang marami, mahaba-haba pa itong ating babagtasin ha. Dominic Perez kumukontrol dito sa peloton. Ang nagbabantang humabol ito doon sa ating breakaway. Number 40. Uy, si Jaren to ha. Ito si Jaren. Natin itong 9-man breakaway 2, 4, 6, 8 siyam pa rin ha. Siyam pa rin ito ating mga breakaway. Ito lang yung mga pinakamalalakas. Aba, sa kwan pala ito ha. Si Axel Mayor. Si Axel Mayor pa ito, number 57. Batang bata ha. Nakikipagsabayan dito sa mga pro. Itong si Warren Bordeos, Benedict Tangka, si Kevin, si Dino, si Marco Lomano. Doon naka-GLC, hindi ko kilala eh. So, sino yung naka-GLC? Ay, si Jerry Capua, diba? So, ito si Kevin. Si Kevin, mga bata ito mga to ha. Batang bata pero talaga nakikipagsabayan dito sa mga pro cyclist. Yung Christian Gilena, yung number 11 yung nasa harapan. Number 48. Ito. Ito, si Jerry Capa, isa rin sa malalakas na riders ng Pangasinan. Ito, ang mga running po. Itong number 11, naka-pro. Itong si... Ano daw? Si Christian Gilena. Breakaway, tignan natin kung gaano kalayo ha. Kung gaano kalayo ang labang nila doon sa kan. Ito ating peloton. Uy. Ito na yung ating peloton. Edgar Nieto humahatak dito sa ating peloton. So more or less 400 meters na ang labang ng ating breakaway dito sa ating mga peloton. Uy, hindi natin mga maso ha. Ito muna tayo popokus sa peloton. Dahil maraming naiwan na mga big guns dito ha. Ito Jesus Garcia, naka-orange na yan, X-Pro. So andito rin si Dandan, ang lumalabas ang mantika sa katawan ha. Inho, meron dito Team Primo. Uy, kumakain ng tsokolate. Nauubusan na. So Mark Mamintan dito. Ay, so meron na may iwalay na isa yun, no? Ito ba daw? Ito pala si Ronel Ergisa. Ba't parang tumaba, ha? Number 55. Itong si Ronel Ergisa. Malakas to si Ronel, ha? Mukhang napag-iwanan sa peloton. Ang Labrador, Pangasinan. So malayo na yung ating peloton. 500 meters. More or less. Ang kalamangan ng peloton dito sa mga naghahabol o dun sa ating peloton, may humahabol na dalawa. Yung ating grupo. Ating mga breakaway, tignan natin kung sila pa rin ha. Kung 9 riders pa rin itong ating breakaway. Uy, mukhang nabawasan. Tignan mo nga, bilangin mo. Uy, may dumikit ha. Uy, nagbago. Nagbago yung ating breakaway. Nagbago, no? Okay, so tignan natin. Napakaganda. Napakadaing pagbabago ang nangyari dito sa ating breakaway. So 2, 4, 6, 7 riders na. 7 riders na itong ating breakaway. So sino yung mga naiwan dito? So
pumalis si Pelayo, si Edgar Nieto, and si Dominic Perez. Makikilala rin natin itong mga breakaway natin. Sa kay Sir Jess, saka yun si Sir Jesus Garcia. Yan, si Sir Jesus. So ito yung ating mga breakaway. Dito Marco Lumanog, Efren Reyes, si Dino, si Angelino, si Pelayo, si Dominic Perez, Edgar Nieto. So yun yung ating mga bagong breakaway. So na maraming nawala sa breakaway ha. Sa tayo no. At si Sir Jesse, yun yung kanyang bunso. Ayun. So magandang magiging labanan ng ating mga riders dito sa breakaway. So may sumusunod sa likuran more or less 200 meters. Kalamangan ng ating mga breakaway dun sa ating mga sumusunod na grupo sa likuran. Napakaganda ng naging labanan kanina. So naglaylo tayo. Ang alam natin na hindi na abutan yung ating siyam na breakaway, pero ito inabutan talaga. Ito si Dino. Titignan kung gaano layo ng ating mga breakaway dun sa second group ha. 150 meters, ito nag-aabol tong si Benedict Tangka, yung original nating breakaway kaya nag-aabol. So meron bang nag-aabol dito? From Go for Gold. Ito meron tayo dito third group. Ito yung isang original, si Warren Bordianos, Jeric Capua, si Axel Bayo, si Lorena Paolo. So bali third group na yun ha. Dito tayo sa pinaka third group. Ito yung isa sa mga original na breakaway, itong GLC, si Jeric Capua. Yung number 11 si Christian Dilena. So napag-iiwanan sila ng mga 200 to 300 meters lang ng ating breakaway. Warren Bordeos, andito rin napag-iiwanan. Si Lorena Paulo, number 17, number 57, itong si Axel Mayor. Number 46, si Jaren. So napag-iiwanan sila more or less 200 meters lang ha. Okay, ganyan lang. Diyan lalampasan ko, okay? So nag-iipon na ng lakas tong mga to. Nag-iipon na ng lakas para sa isang matindi at nagbabagang rematihan. Dito natin masusukat ang husay ng mga amateur riders laban sa mga pro riders. Grabe, magandang rematihan talaga mangyayari dito. Yun, umangat na sa kanan to si Efren Reyes. Mukhang pinapakulan siya. Inangatan na rin ni James Ivan Torrio. Sinundan ni James Ivan. Uy, kumakawala yung dalawa. Kumakawala. Ino-control naman ngayon ni Edgar Nieto itong grupo. Naku po, Diyos ko po kayo ito. Nakakalamang na. Lumayo na yung dalawa. Ito na, umangat na si Marco Lumano. Nakasunod sa'yo si Dino Caballero. And Dominic Perez, ito umangat na rin sa kanan itong si Angelico Stevelayo, naiiwan ng bagya itong si Edgar Nieto. Nakakalamang na yung dalawa sa harapan ng mga 20 meters, pero pilit pa rin hinahabol ni Marco Lumano para maidikit yung kanyang grupo dun sa dalawa. Nako! Ito, tumidikit pa rin itong si Edgar Nieto. Diyab na rin material. Ito na umangat na sa kaliwa itong si Edgar Nieto. Inangatan na rin ni Dominic Perez. Ayun na mga ito na Dominic Perez. Edgar Nieto nagbabalatan. Nakasarapan itong si Marco Lumano. Nasa likod niya, humahabol itong si Edgar Nieto and Dominic Perez. Umangat naman sa kanan itong si Efren Reyes. Nakasunod pa rin si James Ivan. Medyo pumapatay ng trangko itong si Edgar Nieto. Ang Jericho Stevelayo nakikiramdam lang dito sa likuran. Hindi ko nakikitang bumabanat pati rin itong si Dino Caballero. Natakas na si Marco Lumanog ha. Medyo magwat si Marco Lumanog ng mga 70 meters na dito sa grupo. Pinapatay ngayon Dominic Perez ang grupo. Angelico Stevelayo nakikiramdam sa likuran. Walang umanga si Angelico Stevelayo. Uy, kumaragdag si Dino Caballero. Naiiwan itong si Efren Reyes and si Edgar Nieto. Ano kaya pinaplano ng dalawang ito? Tensa iba, sumusunod lang itong si Dominic Perez. Naiiwan na talaga si Edgar Nieto and Efren Reyes sa likuran. Umahabol pa ito Angelico Stevelayo and Dino Caballero. Lumalaban pa rin dito sa mga pro cyclists. So ito na kaya magwawagi. Mag-ahabol pa kaya yung ating second group. Ito lang si Marco Lumano. Ang unang tatawid sa atin sa finish. Siyang magkakapyo dito sa
Arangkada Liga Cycling Classics from San Manuel, Pangasinan, Marco Romano. So lumalayo na talaga. Mukhang ito na, ito na magkakabiyon dito sa 2023 Arangkada Liga Cycling Classics. Ito-congrats naman natin itong si Marco Romano. O sa tayo dun sa second group. So dun tayo sa second group. Congrats, panalo ka na. Malayo. Kung mawala na tong si Efren Reyes dun sa second group. So second place na kaya yun. So dito tayo sa likuran. So hindi umubra itong mga amateur riders ha. So ang Angelico si Pelayo maangatin. Makahabulan pa kaya si Efren Reyes. So sinong nawala dito? Yan. Umangat sa kaliwa itong si Edgar Nieto. Umangat sa kaliwa Edgar Nieto. Sumusunod James Ivan. Ayan, Dominic Perez, Angelico si Pelayo, Dino Caballero. Humahabol pa rin. So makakabutan pa kaya nila si Efren Reyes. Nakakalabang na si Efren Reyes sa mga 80 meters dito sa grupo na to. Wala na, panalo na yan si Marco Romano. Pumangalawa si Efren Reyes dahil pinatay na ni Dominic Perez tong trangko. Kurado nagliliyab na rin matayan, nagbabaga. Narimatayan ang mangyayari dito. Sino kaya sa mga pro amateur cyclist ang unang angat dito mga ito? Napakaraming tao dito sa uling ngayon bang kasi na makakataw si Dominic Perez. Kakasunod dito si Pelayo. Itaas po yan Dominic Perez,